all. Balik ng nozzle. Ayan. Pwede na to. Pinabalik na lang yung ano, cover. Ayan, tangke. Tambotso nyo. Hindi ka marunong manghula, wala. Tuwang-tuwa ako sa ganyan eh, ganyan junior eh, pag kay Mario eh. Ayan si Onyur Dapugi. Kinakausap niya lagi eh. Si Master Omar. Kasi tataka ako kung bakit. Tsaka si Lods Tots. Lods Darwin. Idol! Huwag tayo sa nakalag tayo. Huwag tayo sa mga tuwag-tang natin. Ayun o. Ayan na, may sundo na. Oo. Ha? Nahanap ka na Nyor. Wala, umalis, tulog. Nyor. Yes, darling, what can